Ako po si Norlando Manibug ng Kabatuan Isabela. Mahigit 47 years nang nagsasaka ng palayan dito sa aming bayan. Ako po kasi ay isang miyembro ng kooperatiba. At minsan may pumuntang representative ng isang kumpanya, itong kumpanya ng Adam Cook. At binigyan ko siya ng pagkakataon na ipaliwanag kung ano yung kanyang daladalang produkto. At ito nga yung adobos. So nung nakita ko yung bote, binasa ko po yung dosage at kung ano yung mga benefit nito, ako'y nagka-interest dahil mataas ang magiging yield increment sa paggamit lang ng napakaliit lang na bote. Hindi ako maniniwala kung hindi ko masusubukan ito. So, binigyan naman ako ng isang bote. At nung sinubukan namin ito, dapat sana, sabi niya, ay incorporate sa seeds. Pero ang nangyari, nakapag-sock na ako, nakapag-bunla na ako. So, we try another technology. Siya yung pag-spray namin ng punla one day before pulling. And then after transplanting, 3 days after, isinama namin ito dun sa pamatay kuhol. Since tinanong ko sa kanya kung may epekto pa rin yung adobos, so sabi niya very compatible yun sir na gamitin. So parang shooting two things at a time. Yun po yung nangyari dun sa paggamit ko ng adobos. Palagi kong minomonitor itong palay ko dahil makikita ninyo along the highway, tabi lang ng daan. So nagugulat ako nung nasa reproduction stage na, biglang kumakapal, ang bilis dumami ang kanyang mga suwi. So hanggang sa minsan tumawag yung SR ng adobos, kinukumusta. So doon ako nag-isip na parang ito na yata yung dulot nung adobos na binigay sa akin. At lahat ng mga nakakita sa palay ko sa ngayon, dahil nasa maturity stage na, ay tinatanong nila kung ano daw yung aking in-apply na abono o ano pa. So sabi ko, normal lang yung abono. Pero may sikreto ako dyan, sabi ko lang sa kanila. Malalaman ninyo kung ano yung sikreto na sinasabi ko pag makita ko yung ani nito. So sa ngayon, bilang patunay, makikita natin kung mahaba yung ugat, mas maraming sustansya o elemento na nakakain ng palay. So yun po yung nakikita ko na napakalaking advantage yung paggamit ko ng adobos compared dun sa hindi nagamitan. Kung hindi dahil sa adobos, hindi naging ganyan karami yung bilang nung isang uhay. Sa ating mga kaibigang magsasaka, ang aking masasabi lang sa inyo, ang ating lupain ay hindi lumuluang, kundi bagkos lumiliit pa because of the land conversion na nangyayari sa ating kapaligiran. The only way na mapataas natin ang ani ay yung paggamit ng mga ibang research na tulad nung ginagawa ng Adam ko. Huwag nating walang bahala yung mga resulta ng research nila dahil ito ay nakabase na sa science. So sa akin, yung 1 hectare compared dun sa 1.5, kung parehas ang yield na naani, so ang ibig kong sabihin, yung 1 hectare mo, magiging doble ang ani. Kailangan pataasin natin yung ani sa pamamagitan ng paggamit natin ng adobos. Sa adobos, kikita tayo dito. Kita tayo sa Adam ko.